Hello guys, welcome to my YouTube channel Sans Indunas Vlog. Guys, ginawa ko ang video na to para makapagbigay ng konting tutorial sa inyo kung paano gumawa at mag-edit ng mga videos sa YouTube. Guys, ito ang sekreto dyan guys. Wala akong ibang apps na ginagamit kundi itong KineMaster. Guys, hindi ko alam kung lahat ng vloggers ay ito ang ginagamit, pero sa akin talaga ito ang ginagamit ko, lalong-lalo na cellphone lang ang gamit ko sa pag i-edit ng mga videos dahil wala akong computer na ginagamit. Kaya guys, talagang ito lang talaga ang KineMaster or KineMaster ang aking ginagamit. Guys, sa lahat ng mga kapwa ko vloggers na kung sakali man na talagang medyo may mali sa aking ginawang tutorial, paki-comment down na lang guys para next time sa pag gawa ko ng tutorial ay isaayos ko. Bago ang lahat guys, don't forget to like, subscribe, and share, and don't forget to hit the bell button para ma-notify kayo kung sakaling may i-upload pa akong bagong video. Once again guys, thank you and God bless us all. Let's proceed guys. Umpisahan na natin. Guys, punta na tayo sa apps na dinownload ko na ginagamit ko sa pag-edit ng video. Ayan guys, makikita nyo dyan may KineMaster or KineMaster. Yan ang apps na ginagamit ko. Kaya ngayon guys, pipindutin na natin yan. Mag-uumpisa na tayo. Ayun, napindot natin yon. Ito na ang kinalabasan. Sunod na pipindutin naman natin guys, itong bilog na pula sa gitna na may positive sign. Ayan, kasi yan ang empty projects. Diyan natin ilalagay yung video yung i-edit natin. Tapos guys, may mababasa kayong select aspect ratio. Ngayon, ang pipiliin nyo guys, itong 16:9. Kasi yan naman talaga ang ginagamit ng mga vloggers. Ayan siya guys. Ay, napindot na natin. Ayan, lumabas na yan guys. Yan ang lumabas nung pinindot natin. Ngayon guys, ang gagawin muna natin is mag-i-edit muna tayo ng video. Kaya uunahin natin yung video yung gusto natin i-edit. Ngayon, makukuha natin yung video na yon. Dapat may video na kayo nakahanda. Automatic nasa media yon. Kaya ang pipindutin natin guys, itong media. Ayan. So, ako guys, may mga videos na ako dyan na nakahanda. Ang lalabas dyan yung iba't ibang folder kung saan na files nyo na nakasave yung videong i-edit nyo. So, ako guys, nandito siya guys. Ngayon guys, ito ang pipiliin kong video. Ayan siya. Ngayon, pinindot na natin. Tapos nakalagay na dito sa baba. Ibig sabihin, ready to edit na yan guys. Pero bago yan guys, wag nyong kalilimutan guys, napindutin yung check sa taas para ma-save siya dito sa video editor. Ayan, pipindutin natin. Tapos, ayun, na-save na natin. So, dadalhin natin to sa pinaka-umpisa ng video para ma-play natin at makita natin guys kung saan banda tayo may mali or may pangit na kuha para ma-cut natin. Ayan na siya. So i-play natin guys. I-play natin siya guys para malaman natin kung saan tayo may mali at para ma-cut natin. Hello guys, welcome to my YouTube. Okay guys, ayun na. So ako may nakita na akong mali dito sa anggulo ng aking video. So dito ako magkakat ngayon. Kasi kung mapapansin nyo yung unang video ko, ayan o. Kung mapapansin nyo, pangit, mali yung kuha. Ngayon, ikakat ko siya. So paano ang pagkat guys? Ganito lang yon. Itatap nyo lang guys, itatapat nyo lang tong guhit na maliit na kulay pula. Itatapat nyo lang sa anggulo na kung saan yung gusto nyong ikat. Tapos pipindutin nyo yung video sa baba. Ayan, pipindutin nyo yan guys. Yan. Tapos may makikita kayo guys na gunting sa taas, bandang kanan. Yun ang pipindutin nyo.
Ayan na. Tapos may mababasa kayo dyan. Trim to left of playhead. Tapos trim to right of playhead. Tapos split at playhead. Ngayon guys, kung anbuburahin nyo yung video na nasa kaliwa, pipindutin nyo guys yung trim to left of playhead. Pag sa kanan naman, itong right of playhead. And then pag gusto nyong hahatiin lang yung video, halimbawa pagpapalit kayo ng effect, syempre ikakat nyo banda doon, itong split playhead. Kaya ako guys, ang buburahin ko dyan guys, itong una, nasa kaliwa siya. Kaya ngayon guys, ang pipindutin ko dyan is itong trim to left playhead. Ayan. Ayan, napindot ko na siya guys. Bali, nabura na yung maling anggulo, yung maling kuha sa akin. Ayan. Tapos ngayon nabura na natin. Para ma-save natin yon, pipindutin pa rin natin yung check banda sa kanan sa taas para ma-save natin yung pagbura. So ayan na guys, nabura na natin. I-play natin. Hello guys, welcome to my YouTube channel. Ayan na siya guys. Hanggang sa tuloy-tuloy guys, hanggang doon sa dulo. Pag magka-cut kayo guys, ganun pa rin ang gagawin nyo. Tapos ngayon guys, tapos na natin. Halimbawa, natapos na natin edit yung video, okay na. Ngayon maglalagay naman tayo guys ng thumbnails. So ang tinatawag na thumbnail guys, itong panguna. Unang halimbawa, welcome video, mga ganon. Ang gagawin lang natin guys, pupunta na naman tayo sa media. Ayan, media. Tapos bago tayo makapag-attach ng mga videos or pictures or sulat, kailangan may background tayo. So pipindutin natin yung background. Ayan, bandang kaliwa may background kayo mababasa dyan. Ayan na siya. So ayan, marami siya dyan guys mapagpipilian. Bali free na yan dyan sa apps na yan. Kasama na yan dyan. Marami siya dyan mapagpipilian. So kayo na lang bahala guys pumili. Ngayon ako, ang gusto ko dito is ito. Ayan, yan ang gusto ko. So yan na yan siya guys. Tapos wag nyo kalilimutang pindutin pa rin yung check sa taas para ma-save siya sa baba guys. Ayan. So na-save na natin siya guys. Ngayon ang gagawin natin, kung gusto natin haba-habaan yung oras ng labas ng background na to, is ganito lang yung pipindutin nyo lang yun sa baba, tapos hihilahin nyo siya pagkanan. So mahaba-haba ng oras nya kasi inabaan natin guys, kasi mayroon tayo dyan ilalagay. So ako guys, may ilalagay ako dito picture guys. Welcome picture namin to. Ayan. So tapos dinahabaan mo na guys, pipindutin mo pa rin yung check sa taas para ma-save mo. Ayan. Tapos halimbawa guys, mag-attach na kayo guys ng pictures or letters or sulat, ganon. Ang gagawin nyo lang guys is itatapat nyo dyan kung saan nyo gusto mag-umpisa lumabas yung bagay na attach nyo. So ako dito siya. Ayan. Tapos ang gusto kong i-attach is picture. Ngayon, punta na tayo guys dito sa layer, kasi ako picture ang i-attach ko dyan. Ayan. Tapos pagpunta natin sa layer, hanapin natin yung media. Ayan, media. Tapos hanapin mo na yung gusto mong pictures or ano man na gusto nyong design. Ayan. So ako guys, may mga pictures na rin ako nakahanda dito. So ako, ang pipiliin ko is ito, yung kaming dalawa ng aking asawa. So ayan na siya guys, lumabas na. Tapos i-check nyo pa rin guys
Pipindutin nyo yung check para may save mo siya guys. Ayan. So nandyan na siya guys. Ngayon kung gusto mong lakihan yung picture sa wall, kung gusto mong lakihan, pipindutin mo lang ito. Ayan. Or kung hindi naman yan, pwede naman na pindutin mo mismo yung picture. Ayan. Pag gusto mong lakihan yung picture, may makikita kang arrow dito sa baba. Ayan, arrow dyan sa baba. Hihilahin mo lang siya, pababa lang din. Ayan, lalaki na yan. Kung gusto mong liitan yung picture, itutulak mo lang din siya pataas. Ayan. Para lumiit siya. So ako guys, ang gusto ko dyan gawin guys is palalakihin ko. Ayan siya. Kaya hihilahin ko siya pababa. Tapos ayan, kanya na siya kalaki. Tapos ang gagawin ko guys, hihilahin ko naman siya papunta, ilalagay ko siya banda sa kaliwa. Ang gagawin ko is hihilahin lang natin pa kaliwa. Ayan, para mailagay natin sa tamang posisyon. Linagay ko siya sa kaliwa guys kasi may ilalagay ako dyan na ang ilalagay ko dyan mga sulat. Ayan. So ayan na siya guys. Okay. Tapos ngayon maglalagay na naman ako guys ng sulat. Ayan. Ganun pa rin guys ang gagawin natin. Kung saan mo gustong mag-umpisa yung yung picture or letters na ilalagay mo, ang gagawin mo is itatapat mo lang kung saan mo gusto. Ayan, so ako dito ko banda. Ayan. Tapos ganun pa rin guys, pag magsusulat tayo ng letter, sa layer pa rin. Tapos hanapin mo ang text. Ayan. Tapos yan, magsusulat ka na. Welcome. Ako magsusulat na ako. Welcome to my YouTube channel. Ayan na siya guys. Tapos pag nakapagsulat ka na, i-check okay. I-okay mo lang siya guys. So ayun na siya, lumabas na, nasa screen na. Ganon pa rin guys, kung gusto nyo palakihin yung letra, ihilahin nyo lang pa baba. Tapos kung saan mo gustong posisyon, ihilahin mo lang din siya. Ayan. So ayan na siya guys. Tapos guys, kung gusto nyong may design, pipindutin nyo lang guys yung A para magkaroon siya ng font. Maraming mapagpipilian dyan. Ayan. So ako guys, ang gusto ko dito is mamimili tayo. Ito na lang sa akin guys, red dress. Ito sa akin. Ayan. Para ma-save mo lang siya, ma-save mo rin siya, pipindutin mo pa rin yung check sa taas bandang kanan. So ayun na siya guys. Tapos kung mag-change color ka guys, kung mag-change color ka naman, gusto mong palitan ang kulay ng sulat ng letter, pipindutin mo lang yung bilog na puti bandang kanan. So makakapagpipili ka na dyan guys kung alin ang gusto mong kulay para sa letter mo. So ako guys, ang pipiliin ko dito is kulay dilaw. Kulay dilaw. Marami kasi ito dilaw. Ayan siya guys. Tapos ipipindutin mo yung check bandang kanan para ma-save mo yung kulay. So ayan na siya guys, umiba na yung kulay. Tapos lalagyan ko pa siya guys ng shadow. Pipindutin mo lang yung shadow. Tapos mamimili ka dyan guys kung anong gusto mong shadow ng iyong letter. So ako verde guys ang ilalagay ko. Tapos pipindutin mo na naman yung check para ma-save yung verde. Ayan na siya guys. Ayan na. Tapos ang gagawin naman natin guys,
Up, sa in animation tayo, ibig sabihin yung style ng pagpasok ng letter dyan sa background na yan. So maraming mapagpipilian dito, pwedeng fade, pwedeng pop, tapos pwedeng slide right, o pwedeng slide left, pwedeng slide up, pwedeng slide down, tapos spin counter clockwise, tapos spin counter clockwise, tapos may drop, may skill up. So ako guys, ito ang gusto ko, itong skill up. Ayan, kaya pipindutin, pag yan napili nyo guys, ang gagawin nyo is pipindutin nyo pa rin yung check sa kanan para ma-save siya. So ayan na siya guys. Okay na guys, tapos ngayon ipi-play natin. Play. Ayan ang kinalabasan niya. Welcome to my YouTube channel. Oops. Yan, dapat hanggan lang siya dyan guys. Ayan, ang gagawin natin is magbabawas tayo ng oras ng takbo nito. So hihilahin ko na naman ito para hanggang doon lang siya. I-adjust ko yung oras pati ito sa baba. Kapag adjust ng oras guys, kung alin yung i-adjust nyo, yun din ang ipindutin nyo. O ganyan. Ayan. Tapat lang siya. Para maganda, para sabay-sabay ang pag ano niya, pag exit. Ayan. Ayan na siya guys. I-play natin. So, welcome to my YouTube channel. Ayan, may thumbnails ka na guys. Tapos ngayon guys, proceed naman tayo guys sa paglalagay ng sound effect or audio effect. Halimbawa, ito guys, lalagyan natin ng audio. Ganon pa rin guys kung saan nyo gustong mag-umpisa pagpasok ng sound. Doon lang kayo guys maglalagay, doon mo lang itatapat. Pero make sure guys na ang pipiliin yung tugtog is hindi copyright, hindi maka-copyright claim ka ng ng YouTube. So dito guys, ayan, ako gusto ko mag-umpisa siya dito sa intro. So pipindutin nyo lang yung audio. Kailangan may mga naka-download na rin kayo guys. So ako marami na ditong mapagpipilian, may mga naka-download ako dito. Ayan. So ako ang gusto ko itong Alive in Summertime. Ayan. So kung gusto nyo guys is pipiliin nyo. Halimbawa, tulad nito, kung hindi ka dyan sigurado, gusto mo munang pakinggan yung music na i-attach mo, ipi-play mo siya guys, pipindutin mo lang ito. So ako guys, yan na napili ko guys, kaya kung gusto mong i-attach yan guys, pipindutin mo lang yung positive sign. Ibig sabihin add na yan. Tapos ganun pa rin guys, huwag kalilimutan, pipindutin pa rin yung check sa kanan para ma-save siya. So ayan na siya guys. So masyadong malakas yata itong sound na to. Ngayon kung mag-a-adjust naman kayo guys ng volume, simply guys, pipindutin nyo lang yung pinatouch nyong audio. Ayan, pipindutin. Tapos ayan, may makikita kayong speaker dyan, audio. Pipindutin nyo lang din yan. Tapos mag-a-adjust kayo ng volume ng sound effect. Ayan. So ibababa ko, babawasan ko ng konti kasi masyadong malakas. Tapos don't forget guys, ganun pa rin, pipindutin nyo pa rin yung check sa kanan para ma-save mo yung adjustment mo. Ayan.
So yan na siya guys. Okay. Ayan na, na-save na natin guys. So ang kalalabasan niyan guys is ito na. Ipi-play na natin. Okay, so dapat hanggang dyan lang siya guys. So kailangan natin iksian yung oras. So dapat hanggang dyan lang siya. Ngayon kailangan natin iksian yung oras, kaya i-adjust natin. Ayan. Adjust natin. So, ganun pa rin guys. Pipindutin nyo pa rin yung check sa taas para ma-save. Ayan. Tapos ipi-play natin. Tingnan natin yung kalalabasan. Ayan. Ayan na siya guys. Hello guys, welcome to my YouTube channel Sans Indunas Vlog. Okay. So guys, proceed naman tayo sa paglalagay ng sound effect, yung nag-interrupt na parang tumatawa, ganun. Tapos yung basta 'di ba iba-iba 'yan. So ganito lang yung guys. Ang gagawin natin is halimbawa itatapat mo diyan. Ganun pa rin, mag-adjust pa rin tayo guys. So, halimbawa, dyan mo gusto itapat, dyan mag-uumpisa yung nag-interrupt na sound. Dyan. So, ang gagawin pa rin natin, magpipindot lang tayo guys sa audio. Tapos, pipili ka ng sound effect na gusto mo. So, mayroon din ako dito mga naka-upload guys. Ayan, mamimili ako. Ito na lang. So ito siya guys. Ayan, Chipmunks. I-play mo muna guys. Ayan, yan na siya guys. Tapos kung yan ang gusto mo, pipindutin mo yung positive sign para mai-attach mo siya. Tapos don't forget guys, pindutin mo pa rin guys yung check sa taas para ma-save. So ayan na siya guys. Yan na ang kalalabasan niyan. Welcome to my YouTube channel Sans Indunas Vlog. Guys, ginawa ko ang video na to para siya guys. So kung gusto mo na wala sa timing, kung gusto mo i-adjust, simple lang guys, pipindutin mo lang ito. Ayan. Tapos ihilahin mo siya papunta diyan sa ayan na siya guys. Para timing na channel Sans Indunas Vlog. Guys, ginawa ko ang video na to para ayun na guys. Ayun na yung kinalabasan ng ginawa natin. So, ipi-play natin ulit. Titingnan natin kung pwede na. Hello guys, welcome to my YouTube channel Sans Indunas Vlog. Guys, ginawa ko ang video na to para okay guys, yun na yun guys. Tapos ganon pa rin guys, halimbawa mag-insert pa rin tayo ng audio dito sa video na to kasi mas maganda ang ang pagsasalita natin kung merong konting audio tayong maririnig. Ganon pa rin guys, simple lang din tulad ng dati, pipindutin natin yung audio tapos mamimili na naman tayo kung alin ang gusto natin. Kung alin ang gusto natin na audio. Dapat may mga dyan, may mga so ako ang gusto ko itong elegant. Ipi-play ko muna. Positive sign, ipipindutin mo tapos yung check sa taas bandang kanan. Masyadong malakas ito, kailangan hinaan natin para marinig yung boses natin. Ayan, magbabawas tayo ng volume. Ayan, check. Okay, na-save na siya. So ito na siya guys. Hello
Hello guys, welcome to my YouTube channel Sans Indunas Vlog. Guys, ginawa ko ang video na to para magbigay ng konting tutorial. So yun lang guys. Sana nasundan nyo ako at sana nakatulong ako kahit konti sa inyo. Kaya thank you, and wag nyo lang kalilimutan guys na i-subscribe ang channel ko, like and share para sa mga susunod ko pang tutorial ay mapanood nyo, lalong lalo na yung mga baguhan na wala pang masyadong alam sa pag-edit ng video na katulad ko. Guys, kahit papano makakakuha kayo ng konting aral dito sa tutorial ko. Thank you guys, God bless you all.